Sige na, almusal na. Kain na. Yung barako nating alaga. Yan ito. Tapos yung bago nating kambing mga kasinag yan. Hey! Mga kasinag, good morning. Ngayon pala mga kasinag, ika-2 araw namin magtrabaho sa sa simbahan. Papakainin ko muna yung aking mga alaga bago tayo magpunta doon. Asikasuhin ko muna sila pagaspas, yung alaga nating kambing, yung mga alaga nating kalapati. Papakainin ko muna bago tayo magpunta sa simbahan. Mga kasinag, update ko muna kayo ngayon mga kasinag. Ikaw man, ikaw. Sa iyo at may namursiko ka. Suot ha, musiko pa. Napakain na natin mga kasinag yung alaga natin kalapati. Ilipat ko naman yung kambing. Kasi pagaspas, maya na yan. Gawa ng palamig ko pa mga kasinag yung kanyang pagkain. Inaalsa natin ng yelo. Tapos yung kambing nating alagaan dito. Dito. Yung alaga nating kambing mga kasinag. Ayan o. Yung barako nating alaga. Yan ito. Tapos yung bago nating kambing mga kasinag yan. Medyo mailap pa ito. Medyo mailap. Kaya paamo ko pa. Medyo stress siya mga kasinag. Mahina ang kumain. Laging gutom. Sabi la buntis, parang hindi naman buntis mga kasinag kasi maliit yung tiyan Parang hindi naman siya buntis. Pero malaking klaseng kambing siya. Ayan mga kasinag, ilipat muna natin itong ating alagang kambing. Hanap tayo ng pagtatalian dyan. Ayan na mga kasinag yung alaga nating kambing. Dito na lang natin itinali. Sa may gilid ng palayan. Ayan. Palayan kasi ito mga kasinag. Ganda sana ng palay Ayan. Diyan ko muna iwan yan. Kaya ano mga ata yan dyan mga kasinag. Tayo ay magpapakain naman kay pagaspas. Tapos dun sa alaga nating baboy. At magkatrabaho na tayo sa simbahan. Yung iba nandun na, nauna na mga kasinag. Palibas na may asikasuhin pa ako. Kaya medyo mahuhuli-huli tayo. Good morning!
Good morning Pagaspas. Almusal na oh. Yan. Galmusal na si Pagaspas mga kasinag. Kain na. Sige na, almusal na. Kain na. Sa susunod na araw pag natapos ng simbahan, gagawin kita ng kulungan ha. Dito sa labas, gagawin kita ng malaking kulungan. Ano po? Para hindi ka nakukulog dito sa loob. Sa susunod na araw mga kasinag, pag natapos na po yung simbahan, gagawin ko si Pagaspas ng kulungan. Diyan oh, sa labas na yan. Ako mapansin nyo yung mangga na yun mga kasinag. Yung mangga po na yun, yun. Yung mangga na yan, yan po ang kukulingin ko ng lambat. At dyan natin si Pagaspas. Dyan natin gawa ng kulungan. Hindi dito mga kasinag. Ayun mga kasinag, mag-asikaso muna tayo. At na-update ko naman sa inyo si Pagaspas. Tapos ngayon mga kasinag, yung inahin kong manok dito, may mga sisiw na. Ayan o. Ayan o. Malay na, baba na. Kailangan ibaba na mga kasinag. Ilan yung ano nito? Sisiw. Ang dami sisiw oh. Ayan oh. Hoy! Huwag mo akong kisain. Ibinawa ako na nga. Tinuka ako mga kasinag. 8. Manunuka ka na naman. 2, 4, 6, 8. 8 nga, 8. Bukod dyan mga kasinag sa ano na yan, sa nagpisa na yan, may manok lang ako glilimlim. Ayan oh. Naglilimlim naman yan. Tapos yung isa mga kasinag andun sa loob ng bahay, pisa na rin, narinig ko kagabi. Kaya ngayon aalamin natin kung ilan yung kanyang sisiw. Huwag ka manunuka ha. Pisa na rin yan nandito mga kasinag, alamin natin ha. Dami kasi ako alagang inahin dito mga kasinag, mga manok. Yung isa nga dito sa loob ng bahay itlog. Dito nagpugad. Ayan o, ayan o. Yan, mga kasinag o. May sisiw na rin. Hindi ko lang alam kung ilang sisiw niyan. Ibaba muna natin mga kasinag ha. Hayaan ko muna yung mga kasinag yun nando sa loob ng bahay. Gawa ng may isa pang itlog na hindi napipisa. Sayang naman. Hindi pa kasi butas. Kung butas na sana yun, kikit-kiting ko. At tagkalin na sana natin sa shell. Kaso hindi pa. Kaya hayaan natin. Baka bukas pa yun. Yung nandun, bigyan ko ng pagkain. Pakain natin yung inahin. At gutom-gutom ito mga kasinag eh. Ayan o. Halika. Ayan o. Iwan natin. Ayaw kumain. Ito man si Pagaspas. Ikaw man Pagaspas. Kumain ka na rin ba dyan? Pagaspas. Busy rin si Pagaspas. Mga kasinag, ikalawang araw na po namin sa pagtrabaho dito ngayon. Kahapon mga kasinag, ito pa lang yung aming naikabit. Kulang pa yan. Ito naman, banatan pa namin yung isa ditong hindi naikabit kahapon para lagyan ng pakuan ng yero. Yan muna ang aming trabahuin ngayon mga kasinag. Tirahin muna namin yan. Update ko lang kay may mga kasinag at magtatrabaho muna kami. Ano yung kawatan mo na yan? Puti na ho. Ano yan? Duwang sumpay. Tursi. Ano maurag yung kawatan mo na yan? Ito. Oo. Sakto yan, pito. Masurumpay na sa naman ng kampuro. Kulangan ko na lang ini. Yung kulungan. May akot-akupan. Duman. Agad ang kulungan duman. Umadulag yan. Maurag na agi mga kasinag, kawatan tuko. Tuko yung laruan. Ayan mga kasinag, natapos ng ikabit ang gunting.
Ay, yung pamako naman na yerong ikakabit nila. Mga sinag, merienda muna tayo. Ito ang aming merindalan. Mahanap ka mayong kalawang Sampurado. sa taas. Yan. Ay. Yan ang aming merindalan dito. Mga sinag, magmerienda muna tayo. Kuya, babala muna. Si Kaloy lang palang wala, ano? Wala pala si Kaloy ngayon. Ayan ang mga kasinag, hindi pa natapos. Ito palang nalagyan yung bungad, pero rin doon sa likod dun, hindi pa nalagyan kasi grabe ng init. Nagbabaan muna. Matindi ng init, hindi kaya. Balik na lang ulit kayo mamaya mga kasinag. Urag talaga. Lag mo, tao katindi ni. Hindi pa nga ata natitik-tik yan eh. Oh, binanata na talaga oh. Kamay lang yan. Ito. Tiyatapalan na yan nandito. Tiyatapalan nito yung mando. Ay mga sinag oh. Tiyatapal-tapalan na. Grabe na talaga oh. Tapos yun dun oh. Tingnan yung haligi mo. Binaklas tuna. Yung ano yan, yung dating pakapinis dyan. Yung maurag itong isa kung ano na ito oh. Masun? Orag patapitik. Lapat na lapat. Kamay ang gamit niyan. Kailangan mga sin, tapal-tapalan mo ng ganyan, patigas-tigasin muna at para kapitan talaga. Kasi ano na eh, medyo kung saan yung simento ay ano talaga, humo na. Gabok na. Kunyan kang bakal. Nagkalawang kasi bakal. Sirahon yan ha. Pumutok ano. Agayo ang tanog ko sa balyo. Mamaya naman mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya at grabe na talagang init. Pagbalikan mamaya, update ko kayo. Hapon na mga kasinag, back to work na naman. Lagyan na namin ng pamako ng yero. Kanina nga, yun palang lagyan ng pamako ng yero. Ito naman titirahin namin kasi malilum na. Wala nang init, hindi kagaya kanina katanghali eh. Grabing tindi ang init. Yan, banata na naman namin to. Trabaho muna kami mga sinag, trabaho. Mga sinag, tapos na namin kabitan. Tapos na namin kayawan. Yan, kung sa ano, ano na lang. Bububungan na lang. Natapos ng lagyan ng mga gunting, saysayan, kumpleto ng mga kasinag. Bubong na lang ang kulang. Si Kwading, si Kuya Barok, si Kuya Iking, si Pinsay Inod, si Kuya Melvin, si Tio Mando. Ayan ang trabaho ngayon mga kasinag. Sa mga tumulong pa, salamat. Ayan mga kasinag. Utay-utay na natin nakikita ang kagandahan. Ito lang muna ang inulan namin. Tapos yun sa labas, yun tiyatapalan nila yung dapat simintuhan, sinisimintuhan na nila doon. Si Tiwan daw ang nagtatrabaho, tapos si Camilvin. Ito naman trabaho namin ngayon. Uy, bako man yan. Salawin mo kayo. Ini man. Putulun mo. Bako pahan mo yan, Biyernes. Ano na? Sabi mo vlog na naman din siya na. Ninirita naman yung video si Melvin. Anong hawag mo? Wala ang sabi. Baba ninyo dikit. Dikit, baba dikit. Mga do speaking, Dikit pa. Yan, nadali, yun na.
Kaditso. Pili nga ata. Hukay. Buti ang itin ko lang. Ay, salamat. Kaya sa ano, ibublog mo. Thank you, mga kasinag. Ayan na. Oh, natapos na yun sa taas. Bubong na lang, tapos yung dingding dito sa ano na yan, oh. Surungan na yan kung tawagin. Ayan na lang. Tapos ito, natrabaho na rin ni Tio Mando. Ang tapala na, oh. Ayan. Oh, ito, hindi pa masyado. Pinapatigas-tigas pa. Tapalan niya mga kasinag. Tapos yung dito sa bintana, ayan. Trabaho na. Ayan, ito pa, tapalan pa ito. Kaya tigas-tigas muna. Yan. Ito naayos na rin, oh. Bagong lagay lang yan. Tapos yung natibag dito mga kasinag, yan. Oh, natapalan na rin. Ayan ang mga kaganapang na trabaho ngayon. Dito. Ito, hindi pa. Wala pa ano yan. Ayan ang mga kasinag, oh. Tapos na yung kataasan. Thank you. Mag-merienda muna tayo. Merienda. Juice. Tapos tinapay. Daming tinapay. Hindi biro. Hindi kayo. Mamerienda naman kayo. Okay. Chay. May alalay. Merienda muna tayo mga kasinag.